Hello everyone. How are you today? Teacher Jim Raymond is here. This time tatalakayin natin ang objective na use strategies for providing timely, accurate and constructive feedback to improve learner performance. Ang objective na to kapo gagamitin ng ating teacher 1 to teacher 3 at master teachers during their classroom demonstration para sa second grading at fourth grading period. Gagamitin din natin yung module na to, Module 20 ng RPMs resource package para mas lalo nating maintindihan ang hinihingi ng indicator na to. Hi everyone, welcome to my channel. My name is Mr. Gem Raymondis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Ito na nga po yung COT rating sheet na gagamitin ng ating teacher 1 to teacher 3 at master teachers para sa school year na to. Objective 8 ito ng ating mga master teachers at objective number 9 naman ito ng ating mga teacher 1 to teacher 3. Ito yung focus natin for this video. Ang indicator na use strategies for providing timely accurate, and constructive feedback to improve learner performance ay gagamitin ng ating mga proficient at highly proficient teacher para sa second rating at saka sa fourth rating period lamang. Base ito sa Department No. 8, Series of 2023. Now, let's define first some important terms na gagamitin natin as we present ang laman ng module number 20 ng PPST resource package. Ang feedback ito yung mga sinasabi natin or komento na binibigay natin base sa mga ginagawa ng ating mga estudyante para malaman nila kung saan sila magaling at kung saan sila kailangang mag-practice. Timely feedback naman dapat ibigay ang mga komento agad-agad o sa tamang oras para makatulong ito sa mga estudyante habang sila ay nag-aaral. Accurate feedback, tama at dapat sakto ang feedback na binibigay natin at kung ano talaga yung kinakailangan gawin ng mga estudyante para mas gumaling sila sa kanilang ginagawa. Constructive feedback naman, ito yung tipo ng komento na hindi nakakasira ng loob, kundi yung mga nakakatulong sa mga estudyante para ganahan pa sila na mag-improve sa kanilang ginagawa. Learner performance naman, kung paano pinapakita ng mga estudyante yung kanilang natutunan at kung paano nila ginagamit ito sa totoong buhay. Kapag sinabi nating majority, ito yung kung saan mas marami sa kalahati ng grupo ang gumagawa ng isang bagay. Kapag most naman, kapag halos lahat na talaga para malapit na sa 100%. Rarely naman, minsan lang nangyayari o halos hindi na nangyayari. Occasionally naman, hindi palagi o paminsan-minsan lang ito nangyayari. Frequently ay madalas nangyayari o regular. Consistently naman laging nangyayari at walang mintis. This part of the module contains current teaching practice in a classroom. Halimbawa ng isang teaching practice na related sa indicator na to, si Teacher Carol na isang senior high school teacher, itinuturo niya sa kanyang mga estudyante kung paano sumulat ng maikling tula na gumagamit ng iba't ibang elemento, technique at literary devices. Pinakita niya sa klase ang iba't ibang halimbawa ng tula at pinag-usapan nila kung paano ito binuo. Pagkatapos, pinasulat ni Teacher Carol ang kanya mga isudyante ng sarili nilang tula. Mayroon din siyang ipinakita na rubrics o pamantayan kung paano sila susukatin o, bi o bibigyan ng grado ang kanilang mga tula. Nung tiningnan ni Teacher Carol yung mga gawa ng mga isudyante, nagbigay siya ng komento tulad ng pwede pa itong pagbutihin, malabo yung winsahe, at gumamit ka pa ng literary devices inutusan niya ang mga estudyante na baguhin o ayusin pa ang kanilang mga tula at ipasa ulit kinabukasan. Nung binasa ni Teacher Carol ang binagong tula, medyo nadismaya siya kasi karamihan sa mga estudyante ay hindi nakasulat ng magandang tula kahit na binigyan niya ito ng komento kung paano ito pagbubutihin. Now, this part of the module, tungkol ito sa kahalagahan na pagbibigay ng feedback sa mga estudyante at kung paano ito dapat isagawa. Mahalaga ang feedback, yes. Importante ito para malaman natin kung paano natututo ang mga estudyante. Sa sitwasyon ni Teacher Carol, nagturo siya ng lesson pero nahihirapan siyang subaybayan ang progreso ng mga estudyante sa paggawa ng writing task. Kung nabigyan sila ng maayos na feedback, mas na-improve sana sila dapat ay timely, accurate, at constructive ang feedback. Ibig sabihin, dapat ibigay ang feedback sa tamang oras, dapat tama ito, at nakakatulong sa pag-aaral ng estudyante, hindi lang basta puna na mali. Timely. Ibig sabihin, ibigay agad ang feedback pagkatapos may matutuhan ang estudyante para mas maintindihan nila ito at maalala. Accurate. Dapat ang feedback ay tumutugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Constructive. Dapat ituring ang pag-aaral bilang isang proseso ng pag-unlad, hindi lang sa pagtama ng mga pagkakamali. Bilang isang facilitator, kailangan tiyakin na talagang natututo ang mga estudyante at naaabot nila ang layunin ng pag-aaral. Dapat suportahan sila sa buong proseso ng pagtuturo at pagkatuto. At isa sa mga pinakamagandang paraan ay sa pamamagitan ng feedback na binibigay ha habang at pagkatapos ng mga activities sa klase para masubaybayan ang kanilang progress. Now let's have illustration of practice number one. Ito isang halimbawa ng oral feedback strategy na ginagamit sa classroom. Si Teacher Melanie nagtuturo ng grade 1 ay nagtuturo ng tamang pagsulat ng mga letra. Habang nagfa-facilitate siya ng lesson sa harap ng klase, napansin niya na may isang estudyante na nahihirapan sa paggawa ng task. Dahil dito, agad siyang nagbigay ng oral feedback sa estudyante. Halimbawa, pinayagan ni Teacher Melanie si Mark, isang grade 1 na estudyante, na isulat ang letter M sa blackboard matapos niyang itong bigyan ng oral feedback. Sinabi niya kay Mark kung paano mas magandang isulat ang letter M at ipinakita niya rin ito para makita ng estudyante ang mas maayos na paraan sa pagsulat. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw at direktang natututo ang estudyante sa tamang pagsulat dahil sa feedback na ibinigay ni Teacher Melanie. Now here's the dialogue happened between Teacher Melanie and Mark. Again, sa sitwasyong ito, ipinapakita kung paano magbigay ng mabisang oral feedback si Teacher Melanie sa kanyang estudyante na si Mark. Napansin ni Teacher Melanie na tumigil si Mark sa pagsulat. Tinanong niya si Mark kung bakit at sinabi ni Mark, nahihirapan siya. At tinanong ni Teacher Melanie kung saan particular na nahihirapan si Mark. Nang sabihin ni Mark na hindi niya kaya, sinigurado ni Teacher Melanie sa kanya na kaya niyang gawin ito. Ipinakita ni Teacher Melanie kung paano isulat ang big letter M at hinawakan niya ang kamay ni Mark para gabayan siya sa pagsulat nito ng tama. Matapos niya ipakita, tinanong ni Teacher Melanie kung kaya na ba ni Mark magsulat ng letter M mag-isa at sumagot si Mark ng Opo, Teacher. Sa buong proseso, ipinakita ni Teacher Melanie ang paggamit ng timely feedback, agad na pagtugon sa pangangailangan ng mga estudyante accuracy ng feedback, pagbibigay ng konkretong tulong kung saan ito kinakailangan at constructive feedback, positibong paghihikayat at pagtulong sa estudyante na magawa ang gawain. Ito ay isang magandang halimbawa na kung paano ang tamang feedback ay maaaring makatulong sa mga estudyante na umunlad o mag-improve at matuto ng mas mabilis at effective. Ang oral feedback ay mahalaga dahil tinutulungan nito ang mga estudyante na mapabuti ang kanilang performance sa pamamagitan ng direktang pagtugon sa kanilang pangangailangan habang sila ay gumagawa ng isang gawain. Bagamat ito ay di pormal, epektibo ito lalo na kung ibinigay sa tamang oras. Sa formative assessment, tatlong tanong ang mahalaga: Saan dapat patungo ang estudyante? Saan siya ngayon? At paano niya mararating ang layunin? Ang sagot sa mga tanong ito ay nagbibigay daan sa estudyante para sa malinaw na direksyon at pag-unlad. Now, let's have another example for oral feedback strategies sa loob ng isang classroom. Kinilala ni Teacher Lisa ang response ng unang estudyante at nagbigay ng constructive feedback para patibayin ang kanilang pagsisikap na makarating sa tamang sagot. Inakay niya ang buong klase para mag-isip tungkol sa tamang kahulugan ng salitang kusinero. Pagkatapos ay binigyan niya ng accurate feedback ang pangalawang estudyante para sa kanyang tamang sagot. Ginamit ni Teacher Lisa ang mga estratehiyang ito para sa epektibong pagtuturo at pag-aaral ng kanyang mga estudyante sa paraang nakakatulong sa kanilang mas maunawaan at matandaan ang aralin. May mga hakbang na nirerekomenda para sa epektibong oral feedback na pwedeng gamitin ng mga guro sa individual na estudyante o sa buong klase na mismo. Identify the learning gap immediately. Ang guro ay dapat mabilis na makita kung saan may kakulangan o kailangan ng karagdagang tulong ang estudyante sa kanilang pag-aaral. Next, provide clear and simple oral feedback. Ang feedback ay dapat direktang nauugnay sa pangangailangan ng estudyante at madaling maintindihan. Scaffold for learners better understanding. Dapat ay tulungan ng guro ang estudyante na mas maunawa ng lesson sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta o mga gabay na hakbang reinforce by positively responding to the learner's attempt whether successful or not. Ano man ang resulta, dapat ay positibo ang tugon ng guro sa pagtangka ng estudyante upang hikayatin ang patuloy na pagsisikap at pag-aaral. Ang mga hakbang na ito ay tutulong upang mas maging matagumpay ang oral feedback bilang isang paraan sa pagtuturo at pag-evaluate ng nagpapabuti sa, sa proseso ng pagtuturo sa mga estudyante. Now, let's have the illustration of practice number 2 about written feedback strategies. Dito, ipinapakita ang isang halimbawa ng strategiya ng pagbibigay ng written feedback o nakasulat ng mga puna na ginamit ni Teacher Brian para sa kanyang grade 4 na klase. Matapos niyang hilingin sa mga estudyante na gumuhit ng landscape at kulayan ito ng naaayon sa kanilang kultura sa komunidad, Ginamit niya ang rubrics bilang kasangkapan sa pag evaluate Sa rubrics na to, sumulat siya ng mga tiyak ng mga komento para sa bawat artwork batay sa mga pamantayan na nakalagay sa rubrics. Ito ay para magbigay ng malinaw na feedback sa mga estudyante tungkol sa kanilang ginawa, kung saan sila nagtagumpay at kung saan pa sila maaaring magbago o mag-improve. Ito ang rubric na binigay ni Teacher Ryan in evaluating the output of the learners. Dito makikita ang isang halimbawa ng written feedback form na ginamit ni Teacher Brian para bigyan ng puna ang mga artwork ng kanyang grade 4 class. Sa form na ito, binigyan niya ng score ang bawat artwork batay sa mga tiyak na pamantayan tulad ng depth, details, colors, at creativity. Kasunod ng score, nagbigay siya ng komento para sa bawat kategorya. Una yung depth. Halimbawa, nakakuha ng score na 3 ang artwork dahil sa magandang paggamit ng foreground at background. Sa details naman, nakakuha ng score na 2 dahil kaunti lang ang detalye. Sa colors naman, nakakuha rin ng score na 2 dahil sa limitadong paggamit ng kulay. Creativity nakakuha ng score na 2 dahil ang ilang parte ng landscape ay kahawig ng ibang drawings. Sa pagbibigay ng mga komentong ito, naglalarawan si Teacher Brian ng tiyak na performance ng estudyante laban sa mga pamantayan na nasa rubrik. Pagkatapos, isinagawa niya ang conferencing para talakayin, linawin at gabayan ang mga estudyante pagkatapos sa pagtukoy ng mga paraan kung paano pa mapabuti ang artwork. Dito makikita ang isang dialogo sa pagitan ni Teacher Brian at istudyante kung saan ang guro ay nagbigay ng one-on-one -on -one feedback batay sa naunang written feedback. Tinanong ng guro ang istudyante kung paano niya napaganda ang kanyang artwork gamit ang feedback form. Ito ay para makuha ng estudyante ang idea kung ano ang kailangan niyang gawin para mapabuti ang kanyang gawa. Sinabi ng estudyante na kailangan niyang magdagdag ng kulay. Nagtanong ang estudyante sa guro kung ano pa ang maaari niyang idagdag at nagbungkahi ang guro na magdagdag ng ibang bagay na makikita sa bukid tulad ng mga gulay. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sinabi ng guro na pwede nang ulitin ng estudyante ang pag-drawing. Ibig sabihin, binigyan niya ito ng pagkakataon na ilapat ang feedback sa pamamagitan ng paggawa ng mga pagbabago sa kanyang artwork. Sa pamamagitan ng prosesong ito, ang estudyante ay binigyan ng pagkakataon na mag-reflect at kumilos batay sa feedback at ang guro naman ay nagbibigay ng gabay at linaw sa feedback para mas maunawaan ito ng mga isudyante at patulungan siya para mas maunawaan ito ng estudyante at matulungan siya na makamit ang mga layunin sa pagkatuto. Now, this practice highlights the use of written feedback after a task. Effective written feedback provides students with a record of what they are doing well, what needs to be improved, and suggested next steps. Students and teacher might use a log to monitor whether and how well the students has acted on the feedback. In this part, ipinapakita ang mga hakbang or steps sa pagbibigay ng epektibong written feedback ayon sa isang educational resource. Provide a written feedback that is understandable and actionable for the learners. Ito ay nangangahulugang dapat maging malinaw ang feedback at naglalaman ito ng mga konkretong hakbang na maaaring gawin ng estudyante para mapabuti ang kanyang pag-aaral. Second, include where the student has met the learning intentions and or success criteria. Mahalagang ipakita kung anong mga aspeto ng pag-aaral ang matagumpay na naisa katupara ng estudyante. Third, tell whether the learner still needs to improve. Dapat ding tukuyin sa feedback kung saan pang bahagi ng kanyang pag-aaral o gawain ang kailangan niyang pagkukulan ng pansin at pagbubutihin. And fourth, encourage the learner to think through the answer for themselves. Ito ay para magkaroon ng oportunidad ng mga estudyante na magmumuni-muni at matuto mula sa feedback na ibinigay sa kanya at hindi lamang umaasa sa mga sagot na ibinigay ng guro. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong makabuo ng isang proseso ng pag-aaral kung saan ang estudyante ay aktibong kasangkot sa kanilang sariling pagunlad at pagkatuto. Now, let's have the illustration practice number 3. Ipinapakita ang konsepto ng deep feedback strategy na ginagamit ni Teacher Angeline, isang math teacher para sa kanyang grade 10 students. Ang deep feedback ay isang paraan kung saan ang mga guro ay nagbibigay ng detalyado at specific na comment sa mga estudyante para tulungan silang maunawaan kung ano ang gumagana at kung ano pa ang susunod na hakbang na dapat nilang gawin para mapabuti ang kanilang pag-aaral. Ginagamit ni Teacher Angeline ang deep feedback strategies upang masubaybayan ang pag-unlad ng kanyang mga estudyante pagkatapos niyang ituro ang competency na may kinalaman sa paggamit ng tamang sukatan, ng posisyon at iba pang pamamaraan ng statistika sa pag-aanalisa at pag-interpret ng data sa pananaliksik. Gumagamit din siya ng teknik na meet or not meet or I know test na nakikita sa feedback form. Sa pamamagitan nito, nakakalikha siya ng isang sistema ng pag-monitor sa bawat natutuhan ng mga estudyante sa pamamagitan ng paglalagay ng checkmark sa naaangkop na kolom. Ito ay nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa ng estudyante sa kanilang mga strengths at weaknesses at nagbibigay direksyon para sa kanilang susunod na mga hakbang na gagawin. Now, dito ipinapakita ang Deep Feedback Strategy na ginagamit sa isang feedback form para kay Learner D. Ang Deep Feedback ay detalyadong feedback sa trabaho na ginawa ng estudyante. May listahan ng skills sa form at may kolom para sa met, not met, and I noticed. May marka sa bawat kolom kung ang skill ay na-met na ba ng estudyante o hindi pa. O kung may napansin ang teacher na dapat banggitin. Halimbawa, kung ang skill ay illustrates the following measure of position, quartiles, percentiles at na-meet ito ng estudyante, lalagyan ng check ang column na met. Kung ang skill ay calculates a specified measure of position, quartiles, percentiles at hindi pa ito ganap na na-master ng estudyante, ilalagay ng teacher kung ano ang kailangang improve sa not yet met or i noticed column. Kung kaya ng isudyante ang solve problems involving measure of position, markahan din ito ng met column. Ginagamit ng teacher itong feedback para mag-focus sa quality o progress ng work ng isudyante ayon sa kriteriya. Binibigyan din ang strength ng isudyante, tinuturo ang areas na kailangang mag-improve at magbibigay ng mungkahing dapat gawin. Makakatulong ang feedback hindi lamang sa pagkilala kung ano ang mga natutuhan ng mga estudyante, kundi pati na rin ang pag-guide sa kanila kung ano ang susunod nilang pagtutuunan ng pansin para mas mapabuti pa ang kanilang pag-aaral. Dito ay pinapakita ang dalawang strategy ng deep feedback na maaaring gamitin sa classroom. More of, less of technique. Ang technique na ito ay tumutulong sa mga estudyante na malaman kung saan sila dapat mag-concentrate at kung anong particular na aspeto ang kailangan nilang pagtuunan ng pansin. Ang feedback ay ibinibigay base sa mga tiyak na kriteriya kasama ang 2 to 3 na mga suwisyon or mungkake kung ano ang kailangan nilang gawin ng higit pa o bawasan para maging matagumpay ang isang task. Second is ang key questions technique. Ang teknik na ito ay nagbibigay ng mga swistyon sa mga estudyante na magdudulot sa kanila ng pag pagyaman ng kanilang mga kalakasan at pagbibigay ng tiyak na impormasyon para makamit nila ang kanilang target na mga layunin. Ang feedback ay ibinibigay kaugnay sa mga kriteriya gamit ang mga tanong na ano ang gumagana, ano ang hindi, ano ang susunod, sa pamamagitan ng pabibigay ng feedback sa kung ano ang gumagana, maaari niyang patibayin ang kanilang mga kalakasan habang isinaalang-alang ang mga susunod na hakbang at kung ano ang hindi pa gumagana. Ang mga teknik na ito ay mahalaga dahil magbibigay sila ng malalim na gabay sa mga estudyante para sa kanila pag-unlad sa pag-aaral. Now, let's have the illustration of practice number 4, Peer Feedback Strategy. Ipinapakita dito ang isang paraang peer feedback strategy na ginamit ni Teacher Edna, isang junior high school English teacher. Itinuro niya ang, ang kasanayan sa kanyang mga estudyante na may kinalaman sa pagsulat ng simpleng narrative texts. Matapos talakayin ang mga katangian at istruktura ng narrative text, hinikayat niya ang kanyang mga estudyante na gumawa ng kanilang sariling uh, narratives batay sa kanilang personal na karanasan. Pagkatapos nito, pinapalitan niya ang mga isinulat ng mga estudyante sa kanya mga kapwa estudyante or peer. Gamit ang peer feedback forms, nagsulat ng komento ang mga estudyante sa narrative ng kanilang kapwa. At ito ay pag-usapan at lilinawin sa isang peer session. Sa ganitong paraan, hindi lang ang guro ang nagbibigay ng feedback kundi pati na rin ang mga kapwa estudyante na nagtutulungan para sa mas malalim na pag-unawa at pagpapabuti ng kanilang gawa sa pagsulat. Now, this is a sample peer feedback form kung saan ang isang estudyante, tinawag natin siyang student number 2, ay nagbigay ng feedback sa trabaho ng kapwa estudyante na si student 1. Sa unang part, tatlong bagay na nagustuhan ni student 2 sa narrative ni student 1. Interesting daw ang kwento. Gumamit siya ng mga word signal sa paggamit ng mga paragraph at gumamit siya ng maikling mga pangungusap. Sa second part naman, dalawang suggestion ni student 2 para mapabuti ang trabaho ni student 1. Maaring mas detalyado niyang ilahad ang mga pangyayari gamit ang tamang salita Iwasan ang paggamit ng shortened words kaya ng cause, for, because, and wanna, gana. Ang form na ito ay nagpapakita kung paano ang peer feedback ay hindi lang puro papuri kundi may kasamang constructive na suggestion para sa pagpapabuti ng gawa ng isang kapwa estudyante. Sa halimbawa ng practice nito, ipinapakita kung paano ang structured peer feedback ay nagbibigay daan sa mga estudyante para magbigay at tumanggap ng feedback sa kanilang ginagawa. Lalo na kung ang focus ay pagpabuti kaysa sa pagbibigay ng grado. Sa peer feedback, ang mga estudyante ay nagpapalitan ng impormasyon tungkol sa performance o pag-unawa sa layunin ng pag-aaral at may mga panmantayan ng tagumpay ang layunin ng pag-aaral ay kung ano ang dapat alam at kaya ng mga estudyante pagkatapos ng isang activity habang ang pamantayan ng tagumpay ay kung gaano kahusay nito ito na met. Ang peer feedback ay nakakatulong din para mas malalim nilang maunawaan ang lesson at maghikayat ito ng collaborative learning at nagpapabuti ng kanilang husay at pag-judge o pag-usga. Natututo ang mga estudyante na magturo sa sarili nila at sa isa't isa at natutuhan nilang mag-self-regulate ng kanilang mga pag-aaral. Mga gabay para sa mga guro kung paano magpatupad ng peer feedback sa klase. Pag-model at pag role play Bilang guro, ipakita sa mga isudyante kung paano magbigay ng constructive feedback sa pamamagitan ng paggawa ng model at role play. Ituro ng malinaw. Dapat ituro mo sa mga estudyante kung paano magbigay ng epektibong feedback sa isa't isa. Panagutin ang mga estudyante. Gawin silang responsable sa kanilang mga komento, suggestion at feedback na ibinigay nila sa kanilang mga kapwa estudyante. Gumamit ng scaffolds tulad ng peer feedback form na pwedeng suriin ng mga guro para mas maging structured ang peer conferences mas magiging epektibo ang peer feedback bilang isang paraan ng pag-aaral sa loob ng klase gamit yung mga nasabing mga strategies. Hindi lang sa pag-improve ng trabaho ng mga estudyante, kundi pati na rin sa pag-enhance ng kanilang skills sa pagbibigay at pagtanggap ng constructive criticism. Now, here are the various techniques sa pagbibigay ng peer feedback na maaring gamitin sa classroom two stars and a wish. Ang teknik na ito ay, ay para sa mga estudyanteng bago pa lamang sa peer feedback. Magkapareha sila at magsusulat ng dalawang positibong komento or stars at isang constructive comment or wish tungkol sa gawa ng iba. Plus, minus, what's next? Dito magbibigay ang mga estudyante ng komento sa mga magagandang nagawa or plus kung ano ang kailangang pagbutihin minus at magbungkahi ng strategy para sa susunod na hakbang or what's next. Thinking hats. Sa teknik na to, iba't ibang roles ang gagampanan ng mga estudyante sa pagbibigay ng feedback base sa kulay ng mga sombrero na kanyang suot. Halimbawa, ang asul na sombrero ay para sa pag-encourage ng pag-isip ng mga magagandang punto sa trabaho at ng kapwa-estudyante. Ang pulang sombrero naman para mag-isip ng kritikal at hanapin ang mga kahinaan. At ang berdeng sombrero naman para mag-isip ng malikhain at maghanap ng mga strategies para mapabuti ang output. C3 before me. C3 before me. Hinihikayat ng teknik na to ang mga estudyante na kumonsulta muna sa tatlong kapwa estudyante bago sila lumapit sa guro para pag ang kanilang trabaho. Ang mga teknik na to ay nakakatulong para sa collaborative learning at para rin mapahusay ang kakayahan ng mga estudyante sa pagbibigay ng feedback at pagunawa sa kanilang sariling pag-aaral. Now, this part let's have different levels of feedback. Its description and its sample practice. Again, ipinapakita ang isang halimbawa ng feedback dito, 'yung tinatawag na self-level feedback. Dito ang personal na pag-evaluate at damdamin, karaniwan positibo tungkol sa sudyante ang binibigyang diin. Halimbawa, si Teacher K na isang kindergarten teacher, sinabihan ang kanyang isudyante na ang galing mong kumanta very good. Palakpakan natin siya. You're a very good singer. Let's clap our hands for her. Ipinakita dito na ang feedback ay maaaring magbigay ng positibong reinforcement sa estudyante at makatulong sa kanila na makilala at pahalagahan ang kanilang mga kalakasan sa partikular na gawain. Another example is the feedback na nakatuon sa task or gawain ng estudyante. Ito ay tumutukoy sa kung paano ginawa o naisagawa ang task. Halimbawa, matapos basahin ang narrative composition ng isang estudyante, Si Teacher Louise, isang grade 5 English teacher, ay nagbigay ng feedback. This theme tells the story well. You may add more details to make this more interesting. Sinasabi dito na maayos ang pagkakasalaysay ng kwento sa tema pero mas mapabuti pa ito kung lalagyan ng mas maraming detalye para ito maging interesting palalo. Ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng detalye sa pagsulat para mas lalo pang mahikayat at mainggan ang mga mambabasa. Dito naman ipinapakita ang isang halimbawa ng feedback na nakatoon sa process or proseso sa pagkatuto. Dito ipinapakita yung feedback na tungkol sa kung paano ginagampanan o pinapalawak ang mga gawain sa pagkakatuto. Halimbawa, isang senior high school teacher nagbigay ng written feedback sa research paper ng isang estudyante. You need to cite your sources for this information. Ipinahiwating nito na kailangang bigyan ng sapat na kredibilidad ang impormasyong ginamit sa pamamagitan ng pagtukoy kung saan ito nanggaling. Tinutulungan nito ang mga estudyante na maunawaan ang kahalagahan ng academic honesty at tamang paggamit ng mga sanggunian o references na isang mahalagang bahagi ng proseso ng pananaliksik. This shows an example of a feedback na nakatuon sa self-regulation ng estudyante. Ito ay tungkol sa kung paano binabantayan, dinidikta, at inaayos ng mga estudyante ang kanilang sariling pag-aaral. Halimbawa, si Teacher Susan, isang grade 9 araling panlipunan teacher, ay nag-facilitate ng lesson tungkol sa kompetensi na nakapagsasagawa ng isang pagpaplano kung paano mapag-ambag bilang mamamayan sa pag-unlad ng bansa. Para masukat kung na-apply ba ng kanya mga estudyante ang konsepto sa kanilang buhay, pinagawa niya sila ng individual report na tumatalakay sa papel ng isa sa nation building. Sumunod ay isang peer feedback session na nag-inganyo sa mga estudyante na magbahagi sa discussion tungkol sa mga report. Pagkatapos, pinag-reflect at pinabago ang kanilang mga report base sa mga natanggap na feedback. Now, here are other illustrations of practice. Dito, nagpapakita ng dalawang halimbawa ng formative feedback. Una, isang kindergarten teacher ang gumamit ng star cutouts bilang pabuya sa kanyang mga estudyanteng tama ang sagot sa kanyang mga tanong. Ito ay isang paraan sa pagganyak at pagkilala sa mga positibong partisipasyon ng mga bata sa klase. Sa isang PE class naman, ang guro sa grade 4 ay nagbibigay ng oral feedback sa mga estudyante kung paano isagawa ang hakbang ng sayaw sa 3-4 times signature. Ito ay naglalayong ang itama at gabayan ang mga estudyante sa tamang pagganap ng activity sa music. Now, let's have the summative feedback. Isang guro sa elementarya ang gumamit ng letter grades para i-assess ang mga tema sa Filipino ng kanyang mga estudyante. Sa pamamagitan ng conferencing, ang isang guro sa senior high school na nagtuturo ng practical research ay nagbibigay ng feedback sa mga research paper na sinasubmit ng mga estudyante. Gamit ang mga data or datos mula sa individual score sheet, ang isang teacher paper advisor ay nagbigay ng tiyak na feedback sa kanyang campus writer kung paano dapat isulat ang editorial article na isinalang-alang ang mga pamantayan para sa wika at nilalaman. Now, let's have the descriptive feedback. Again, ipinapakita dito ang isang halimbawa ng descriptive feedback sa isang junior high school math class. Ang guro ay gumamit ng tiyak na impormasyon sa kanya mga written comments upang tulungan ang mga isudyanteng hindi nagawang tama ang mga equation. Ito ay isang paraan sa pagbibigay ng feedback na naglalayong magbigay ng malinaw na gabay kung paano mapabuti ang kanilang trabaho sa susunod. Dito naman ipinapakita ang kahalagahan ng non-verbal cues bilang feedback sa isang junior high school setting. Yung ginagamit dito ng guro ang kanyang facial expression at tono ng boses para ipahayag ang kanyang pangsang-ayon o hindi sa pangsang-ayon sa mga sagot ng mga estudyante. Ang non-verbal communication na ito ay nakakatulong sa mga estudyante na agad maunawaan ang reaksyon ng guro sa kanilang mga sagot kahit walang sinasabi. Sa halimbawa na ito, ipinapakita naman ang online feedback. Ang guro After niyang hikayatin yung mga estudyante na magsulat ng travelog sa kanilang mga blog, nagbigay siya ng kanyang feedback sa pamamagitan ng pag-comment. Ito ay isang modernong paraan sa pag-review at pag-guide sa gawa ng mga estudyante gamit ang digital platform na nagbibigay daan para mabilis at interaktibong komunikasyon sa pamamagitan ng guro at mga estudyante this part, isang guro sa senior high school ang na nagtutura ng kukiri ang nag-imbita ng chef mula sa iba't ibang restaurant para maging evaluator sa isang food festival na inihanda ng mga estudyante. Again, ito ay yung other experts feedback. Pagkatapos, hinikayat niya ang mga chef na magbigay ng kanilang feedback o puna habang ginaganap ang programa. Sa ganitong paraan nakakakuha ang mga sudyante ng direktang feedback mula sa eksperto sa industriya at ito ay magandang pagkakataon para matuto sila mula sa praktikal na karanasan at makakuha ng mga makabuluhang suggestion para sa kanilang pagluluto at paghahanda ng pagkain. That's all teachers, yun yung mga laman ng ating PPST resource package module number 20. I hope may nakuha kayo patungkol sa hinihingi ng indicator na to. Next ko pong i-upload at i-discuss how we are rated for this indicator from rating 3 to rating 8. At gagamitin natin ang mga halimbawa sa worksheet na to, particularly yung mga samples na mga raters observation notes. Thank you so much again for watching and till next time, keep safe everyone!